Hello guys! Kumusta? Kumusta kayo today? Ako po si Mami Pepot and I'm so happy and excited na andito kayo kasama ko at makikipagkwentuhan with me at sa mga bago dito sa ating channel. I hope kayo po ay mag-subscribe andyan sa taas yung link or click the subscribe button dyan sa baba and click the notification bell para lagi kayong notified kapag meron akong bagong video. And sa mga loyal subscribers natin, parami na tayo ng parami! Welcome back! Samahan niyo po ako today for another unboxing episode. Hindi to halaman, no? Masyado naman ito maliit para sa halaman. So, this is a skincare products. So, samahan niyo ako today as I unbox itong aking mga pinamili na mga Korean skincare brands. Sige na. Sige na, i-comment nyo na. Comment nyo na. Yes! Bagong kulay ang buhok natin. Bagong hair color. Ayan. Hindi na makikita ang mga uban ni Mami Pepot. Mas mukha na tayong bata today. Nakapagpa-home service din tayo ng ating buhok. Ayan. So, it's been a while. Gusto ko sana magpa-blonde ulit. I used to be blonde and pink or violet. Pero, baka magulat ang mga advertisers, umatras sa mga kontrata, Diyos! Baka maubusan tayo ng mga kliyente. So, dito muna tayo sa safe. For red, muna tayo? Red, brown. Ang tawag daw dito ay reddish brown. Brown, red. Ayan. Brown na medyo ma-red. So, ito na nga. Mag-unbox na tayo. So, these are skincare products. Ito yung products na ginagamit ko for a while na sa aking muka. As you can see, no makeup, just moisturizer. Yung last bote ko nito na nabili ko sa Watsons. Andyan sa taas yung link. Wherein sobrang mahal. Like, almost doble. Kasi wala siyang stock before. Itong tindahan na to ay sa Shopee. Ayan pala ang seller. Ayan, yung seller ko. Kung mahilig ka sa mga Korean products. Yung binibili ko sa kanila ay yung Deoproce, Deoproce, whatever, however do you pronounce it. Yung mga gumagamit itong produkto na ito, paki-comment down below yung tamang pronunciation. Ayan. Deoproce or Deoproce Snail Recovery Cream. Sa Watsons, nabili ko siya ng masa 1 to ba? Andiyan sa taas yung link, sabi ko nga, ng unboxing video sa Watsons. Napabili ako sa Watsons kasi nga, walan siya ng stock. Kasi sobrang effective talaga nito, guys. Sa kanya, it's 780 pesos. Buksan na natin. Ayan. Ayan, meron siyang pa-freebie. Nakakatuwa. Ang sarap-sarap bumili sa mga nagtitinda ng Korean products sa Shopee or sa Lazada or sa Facebook. Kasi lagi silang may pa-freebie na ganito. Alam nyo na, mahilig tayo sa freebie. So, ang freebie niya ay Rice Water Bright Foaming Cleanser. Anong brand ito? The Face Shop. Ayan. Yan yung kanyang pa-freebie sa atin. Thank you! Thank you, Sisi. Ayan. Shoutout pala sa kanyang anak na si Luke. Ayan. Hello, Luke. Na mahilig din pala sa halaman. Mag-exchange tayo ng halaman soon. Ay, punta ka dito sa aking garden. Itutour kita. Diyos, kala mo laki-laki ng garden. Ito, buksan na natin, guys. Ba't ang hirap mabuksan, girl? Parang ay magpagamit. Parang ay magpabukas. Ano ba yan? Parang yung mga halaman natin kay Maureen, ano? Kakaloka. Pag yung tip yan, kapag yung packaging mo ayaw magpabukas, pinapahirapan ka sa pagbubukas, ibig sabihin, magaling yung pagkaka-package. Ibig sabihin, maayos yung mga produkto mo. Kasi yan, usually nagkakaproblema kapag minamadali yung packaging sa kahit anong product, mapahalaman, mapa-skincare. Alam nyo na, mahirap na magka-problema. I'm going to talk about that one of these days, ha. Kung paano ka mapoproteksyonan yung mga seller na sa refund ni buyer at the same time ganun din kung paano mapoproteksyonan si buyer sa mga halaman na pag dumating sa inyo yung kangkong na akala mo fresh pagdating sa iyo adobo. Pagod ako doon. Dali lang. Alam, nag-iingat na ingat ako sa gunting kasi baka magupit ko yung wire ng aking charger. Ayan. Sa mga hindi pa nakakaalam ng ginagamit kong charger sa aking bagong cellphone. Ayan, Beggar Power Bank. Kasi meron siyang
C-type. Love na love ko yung yung Tiga Vegar eh. Ayan, shoutout kay Mamish. Okay, ayan na. Tamo, ayan siya. Skincare product. All skincare. Everything about skincare. Addict tayo sa skincare, guys. Addict tayo sa moisturizer. Pang mukha ni Mami. I want to go. No, Mami only. Later. Hindi punta tayo sa punta. Okay, in a while. Ayan na. Oh, ano to? Oh, ay! May pa-freebie na naman sa atin. Hala, grabe, ang daming pa-freebie. Sa sobrang dami nung binili ko sa kanya, dinamihan na rin niya yung pa-freebie. Ay, hello. Tanya naman kung gano'ng kadami, guys. Parang 10 ang mukha ko. Kasi nga, nawalan siya ng stock dati. Kaya kailangan mag-hoard na ngayon. Ayan, maganda rin to. Kasama to dun sa mga dun sa Watson's Hole ko. Merong ganito. Ginagamit ko na siya ngayon yung galing dun sa Watson's Hole. Maganda siya. Maganda siya sa skin. Hindi siya drying. And then, iba pala to. Ito binili ko sa kanya to. Deoproce Natural Skin Snail Nourishing Cream. Ay, baliktad. Ayan, tama. Ang bala ko kasi dito, kasi medyo drying yung skin ko. So, ang bala ko sana dito, gagamitin ko siya na lotion sa katawan. Cream siya, pero gagamitin ko siyang lotion sa katawan. Pwede naman yun eh. Kung hindi ka ano. Oh, look at that, guys. Tingnan nyo kung gano'ng ka-thick yung cream niya. Oh, grabe. As usual, wala siyang masyadong amoy. Oh, sarap sa balat. Very thick ang mga cream ng... Oh, grabe, ang sarap sa balat. parang instant soft ang balat mo. Ayan, so gagamitin ko siya sa sabhan, pagkaligo, sa siko. Ayan, kasi nakita nyo naman, diba? Ang dami kong peklat lately. Pag December talaga, pag nagpapalit ng panahon, nagpepeklat-peklat talaga ako as in. Ay, nako. So, ayan, yan ang gagamitin ko. Instead na ordinary lotion, what I'm going to use is facial cream para mas moisturized yung balat ko. Baka sakali, mawala yung mga peklat-peklat ko. Ayan. So, bumili ako ng dalawa. This is how much? Ang tawag dito. Nourishing cream. 380 ang isa. Mura. In fairness. Ayan. 380. Tapos, next is, ito ang isa sa mga favorite product ko nila. Caviar Shiny. Oh, shining. Kahit nyo naman, fast natin. Lagi nagsha-shine. Deoproce Caviar Shining Turnover Ampoule. Ayan. It's whitening and anti-wrinkle cosmetic. Anti-wrinkle! Alam niyo yan! Ayan. Very thick din yung consistency nito. Ito yung ginagamit ko pagkatapos ng toner. So, 3 din yung binili ko kasi sa kanya, ito ay 595 lang. Parang sa SM, hindi ko matanda kung magkano bili ko sa Watson's. Basta, malayo doon sa presyo niya. 595 lang to sa kanya. And then next, of course, my favorite, my ever favorite, ayan, Snail Recovery Cream. Ang bili ko sa kanya dito ay 780 lang. Sabi ko nga, di ba, nabanggit ko na ba kanina? Nabanggit ko na yata kanina, no? Tapos sa Watson's, parang nasa 1 to to. Gusto niyo bang malaman kung ano? Kasi yung iba daw na ibang mga nag-check sa kanya, tinatanong kung legit ba siya, kung fake ba siya or totoo. Dali, kukunin ko lang yung mga nabili ko sa Watson's, yung nandun sa unboxing video ko. And let's compare para makita natin. Para at least may prueba na legit nga. And let's start with the Snail Recovery Cream. So, ito yung bagong dating galing kay Shopee. Sabi nila ko sa store sa Shopee, Co-Beauty Products or kay Ana Lucia. And then, ito yung galing sa SM. So, texture tayo. Texture test. So, ito yung nabili ko sa Watson's. Ito yung nabili ko kay Ana Lucia. Pakita ko sa inyo yung texture ko na parehas lang ha. Oh. Parehas lang siya. As in, parehas lang po yung texture niya. Ganyan siya ka-thick, guys. Ganyan. Isipin mo, nilalagay mo sa mukha yung ganyan ka-thick na moisturizer. The best. As in. Yung talaga yung masasabi mo na, I woke up like this. Ganyan. Pati lieg, dapat nilalagay nyo ng
moisturizer, hindi lang yung inyong mukha. Ayan. So, doon naman na tayo sa ampoule. Para makita nyo, ito yung nabili ko na galing sa SM, sa Watsons. SM. Wait lang, mahal. Yung box kasi hindi ko na mapapakita sa inyo, guys. Pasensya kasi nagtatapon talaga ako ng box. So, ito yung galing sa nabili ko na bagong bili ngayon, ha. Ito yung sa SM. Oh. Parehas na parehas lang sila. Tapos, texture. Para makita nyo. Ayusin natin. Lagyan natin ng pattern. Marius! So, ito yung galing kay Ana Lucia. Ito yung galing sa SM. Parang kayo nag-experiment. So, pindutin muna natin para wala na kasing halos naman yung isa. Oh, tingnan nyo yung tulo niya. Parehas din yung kanyang texture, yung kanyang, pakita ko sa inyo, mas malapit pala dapat. Ay, sayang! Wait lang. Malapit ko. Makita. Sayang kapag malayo. Oh, ayan. Parehas din sila. So, legit. 100%. Ay! Maluglag. Legit ang mga products na binili ko kay Miss Ana Lucia or Coco Beauty Products ba? Tama? Coco Beauty Products. Ayan. Again, guys, ayan ang kanyang Shopee. Add to cart, check out. Mabilis maubos ang stocks niya. Promise, maniwala kayo sa akin. Okay, moving on. So, tigatlo yung binili ko. Tatlo. Actually, dapat mas marami to kasi mas madaling mag-ubos to eh. Pero, may stock pa yata ako na iba pa sa taas. So, anyway, so tatlo din yan. Hindi naman siya masyadong addict, guys. Hindi naman. Check out nyo na. Mag-add to cart na kayo. Mag-add to cart then check out. Ayan, hindi pa yan nauubos. Meron pa pong natitira. Ang sumunod naman na nagustuhan ko talaga, obvious ba? Nagustuhan ko talaga yung produkto na Deoproce. Kasi nagustuhan ko talaga siya. Ayan. Nung nakita ko na meron silang hand cream, sinubukan ko din and nagustuhan ko din. So, what I ordered, apat itong na flavor. Pero ang in-order ko ay dalawa lang. Yeah, dalawang flavor lang. Lovely, grapefruit, and sweet honey. Juju honey. Ano yun? Honey. Yuja. Juju. So, itong, ay, sarado pa. May seal pa siya. Addict talaga ako sa lotion. Addict ako sa moisturizers. If you haven't tried it, at pag nasubukan mo, sinasabi sa inyo, magiging addict din kayo pag nakita niyo yung effect. Promise, hindi ako ganito kaganda dati. Kung napapakita ka sa akin, kung nakita mo ko dati, mas pangit pa ako. Dahil lang yan sa moisturizer. Ito yung honey, sweet honey sakal. Ayan, bunuksan ko na. Ito ba yung gusto ko? Ay, ito yung gusto ko i-amoy. Oh! I love this smell. Amoy ano siya, amoy gin pomelo. Amoy ano siya, amoy pomelo. Yeah. Gusto ko yung amoy niya. Alam, kaya ko gustong ito, tama, ito nga yung flavor na gusto ko. Kaya ako gusto ito, bumili ako ng marami. Kasi pag nagpupuyat ako, ito yung gamit ko na lotion sa kamay, parang bumabalik sa college. So, parang yung energy ko, mas ganado ako magtrabaho pagpuyatan. Kasi alam na sa college, pinakamaaga mong tulog, alas 12 ng hating gabi, di ba? So, ayun. And, yeah. I know. Bakit gin pomelo? ang nagpapaalala sa akin sa college. Alam niyo na yan, guys. Tapos, ito namang isa, lovely grapefruit. Anong amoy nito nga? Hindi ko makalatandaan amoy nito. Naubusan din siya ng stock nito eh. Kaya nung nagkaroon siya ng stock, hoard din eh. O ito rin, medyo amoy gin pomelo din. Pero mas gusto ko to. Ayan. At least matatandaan ko na, let it be known in the world through this video na ito ang paborito nating variant na hand cream ng Deoproce. Ayan. So, ayun na lahat guys. Ang aking napamili. So, this video is para sa mga katulad ko na mahilig din sa skincare routine, mahilig sa lotion, mahilig mag-alaga ng sarili nyo. Pangit kasi yung term na magpaganda kasi lahat tayo maganda naman. So, I think the best term to that is
mag-alaga ng skin mo. Ayan. Sa mga mahihilig na katulad ko, please do check out si Co Beauty Products. Ang mga products na binibenta niya at kung magkano, ayan ang kanyang Shopee account. Add to cart, add to cart. So, ayun na guys, lahat. At magsisimula na ako mag-ayos ng aking tukador. At hindi ko naman alam gusto ko ito ilalagay. So, thank you for watching. Thank you for joining me today. Thank you for unboxing with me today. See you soon.